gulong maganda. Mumurahing klase ng gulong pero reliable siya. Reliable. Wala akong masabi kahit papaano. Maganda yung traction nito sa winter. Guys, good morning. Ayan, nandito na tayo sa pipikapan natin. Ayan. Mamaya mag-check-in ako dun sa shipping nilang yan. Ang gagawin ko is turn on ko muna itong reefer natin. On. Tapos adjust ko yung tandem all the way to the back. For door safety. For safety. Hindi mo na lang, for safety. Yan, lumubog lahat. Make sure natin lumubog lahat. Kasi ganun eh, may adjust natin all the way to the back. Tignan natin sa kabila. Ayos, lubog lahat. Yan. Adjust natin, after kung may adjust, pasok ako sa loob para makapag-check-in, malaman natin yung door. Extra mag-check-in tayo sa loob. Ganda ng truck nyo, Peterbilt. Wow! Ayos. Ayan, i-adjust na natin hanggang sa dulo. Tara. Peterbilt. Sana all ganyan din ang truck natin. Oh, ito F350. Ang lakas naman nito. Lariat F350. Wow! Pwede nang pang negosyo yan. Halos parehas lang yan sa mga ano, mga 10 tons, 15 tons. LJ133279. With Turk? Yes, Turk. What's your trailer? 1461. Alright, you signed in yet? Yes, sir. Alright, I'll have you go to door 12. Door 12? Okay. Just, back end doors open, slide your channels back, disconnect, pull forward, and your trailer's gonna be set at 34. Yeah, sure, thank you. 12. Yes! Sana all. Ang ganda pala ng Lariat F350 guys. Trim ni Mrs. yan na pickup eh. But anyway, so door 12 daw tayo. Buksan ko na tapos atras tayo dun. Tandem all the way to the back as the as. Tapos trailer reefer set ko 34. Yun. So door 12. Antayin muna natin yun bago natin i-crank. So door 12.
Door 12. Lalagyan natin ito. Alright, 34 box, ayos. Maganda yung gulong, maganda. Sana umabot ito ng 2 taon guys. Yung gulong ko pang sa ganun makabawi-bawi tayo. Mumurahing klase ng gulong pero reliable siya. Reliable. Silip-silipin natin ha. Reliable tong gulong ko. Wala akong masabi kahit papano. Maganda yung traction nito sa winter, sa madulas na na lugar. Yun. Kahit pa paano. Ayos. Abang muna tayo guys. Abang. Antayin natin matapos. Alright guys. Tapos na. Kukunin ko na lang yung papeles dun guys. Atrasan ko, isarado kong maigi, tapos kukunin ko yung papel doon. Tara! So 34 set point, 34 continuous, yun. Nice. Okay, mag-adjust tayo tapos isarado ko yan. Kunin ko yung papel. Kung sakaling hindi lumubog, pupukin natin martilyo. Adjust natin.
Yung isa hindi yata lumubog. Yun na nga ba, yung isa hindi pa lumubog eh. Yun. Sila. Minsan kasi mahirap lumubog tong mga to eh. Ay, lubog lahat. So balak ko ilagay guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dito ko ilalagay. Malinis na yan. Ito yung pin natin. Alright guys, ayan. Ito yung malinis. Ayan, sakto. Siyam. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pang siyam. Alright. Tapos nasa 60 lang. Magaan yung pangarga natin. Ayos. Alright. Ayun guys, nakuha ko ng papel. Okay. Reaper diesel. Tripod pa. Marami. Pero pagrudo na ako dyan sa Wasco, Oricon. 34 set point. Ayos. Ayan. Let's go. Alright guys, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara. Sa I-84 eastbound. Sa mga nakasunod sa video vlog ko guys dito sa lugar na ito ako na road rage doon yung ni-road rage ako dito ng white van. Madaling araw yon. Kung gusto nyo mapanood yung video vlog ko, ilalagay ko sa description down below para makita natin. White van dito sa upcoming tunnel. Tapos yung scale dyan, pumasok ako dyan, talagang ayaw niya ako lubayan nun pagka ganon guys na nangyayari sa inyo yan, wag na kayong makipagkit-kitag kasi yung mga yan naghahanap lang ng sagi. Yung mga yan gusto lang talaga magpasagi yung mga yan para makapag-claim ng insurance yung mga yan. Kotse niya talagang halatang lumang-luma na yung kotse niya. Ito talagang pangsagi talaga Hindi mo isasagi yung mga bago-bagong mga klase ng sasakyan. Mag-aalala ka kasi siyempre may kamahalan yun. Ngayong ganong klase ng sasakyan talagang halatang gusto niya talagang pasagi upang sa ganon talagang magbayad. Tapos mag-drop kung nasakyan mo, na-accident siya, kahit maliit lang naman yung damage sa kanya, magdrama na. Ito dito sa tunnel na to, magdadrama na siya para sa ganon maka-claim sila. Speed limit dito is
100 lang. Tapos ang truck ko is 105 km. Speed limit 100 km per hour. Ang maximum speed limit lang ng truck ko kasi naka lock ang speed limit ng truck ko ng 105 km lang. So, siyempre, sobra na ako ng speed limit. Ayan, kung nakikita nyo, speed limit 65 sa car, truck 60 lang. So, ibig sabihin ng 60, 100 km per hour lang yan. Eh, ang 105 lang, ang 105 km ako. Hindi ko siya malagpasan eh. Siyempre, kung ikaw yung may gustong lumagpas sa'yo, alam mo yung speed limit, nag-i-speed up yung gustong lumagpas sa'yo, kailangan mag-slow down ka na, palagpasin mo na. Kung wala kang intensyon na i-road rage yung taong yun. Aso nga lang, yun, taong yun, talagang pinapainit niya ako eh. Pinoprovoke niya talaga ako na sagihin ko siya eh. Pupunta siya sa left side ko. Tapos aabante na naman. Tapos kapag mabagal siya, overtake ako. Pag umovertake ako, mag-i-steady dyan sa right side na yan. Pagka habang nag-i-speed up ako, tinatapatan niya yung speed ko. Hindi talaga ako makakalagpas na. Gano'n, itawag nyo ng pulis. Tulad ng ginawa ko, tinawag ko ng pulis. Ayun. Pag-relax muna kayo, lumabas muna kayo sa karsada, pumunta kayo sa exit. Ayan. Katulad ng ginawa ko, ito. Wait station 1 mile, all truck must exit. Sarado yung wait station pero pinasok ko pa rin. Para sa gano'n makadistansya ako sa kanya. Banda huli banda ron. Nangyari. Itinawag ko ng pulis, pinul-over siya ng pulis doon. Kung gusto niyo panoorin yan, nilalagay ko sa description down below. Kaya so ito yung timbangan, way station, DOT next exit. Ano kaya ito? Bukas ba o sarado? But anyway, sarado man o bukas, papasukin ko, titimbangin ko yung truck ko. Bukas. Bukas guys, bukas. Ito bukas. Bukas. Wala, binaypas niya oh. Binaypas niya timbangan. Bukas na timbangan, binaypas niya oh. Tandaanan nyo yun, baka mamaya habulin nyo ng pulis. Buksan natin to para sa ganun marinig natin kung may sasabihin sila. I-adjust ko naman ito ng maayos palagay ko hindi tayo mabigat. Slow to 3 miles per hour. Steer 12,200. 28,400 on drive. In 1/4 mile, take Trailer left is ahead to 25,000. Ayos. Yun. Maganda yung pagkaka-distribute ng per axle natin. Alright guys, ayan. And then dati doon sa road rage ko, huminto ako dito. Take the ramp ahead to I-84 East. Dito ako huminto. Which is, ihinto ako ngayon. Iihi lang tayo. Naiihi na ako. Alright.
ganito, huminto ako dito. Huminto ako ng mga 10 minutes para dumistansya dun sa taong yun o driver na yun. Alright guys. Ganda climate dito guys. Plus 10, hindi malamig. Warm. Kita nyo ang kapaligiran, walang snow. Ang ganda ng view, oh. Mga kabundukan. Turn right at the traffic light. Pakrudo, pakrudo, pakrudo. Arriving at Pilot Flying J on the right. Yes. Sabay pakrudo tayo. Working? Okay. Kala ko hindi working. Alright. Alright kasi nakuha ko na yung mga resibo ng pagpapakrudo natin. Ayan. Tapos yung ace manifest ko since cleared na. So guys, tara. Ayan, pagtutumpik-tumpik pa. Let's go. Alright guys, continuous tayo. I-84. Ganitong klase ng mga ano guys, scenery view, hindi talaga maluluma to eh. Ang ganda eh, hindi ka maiinip. Napakahaba pa naman itong dalawang linya rito, one way, dalawang linya doon sa kabila papunta ron. Cross lang tayo, pa-cross lang kapag ganito. Kahit tayo guys, mansanas, snacks. Katulad yun, nakakross lang ako ng 105.
Summer na. Plus 10. Mainit na. Marami, may windmill na sa Pilipinas. Paggawa ni Bongbong. Marami na ba ron? Yung mga windmill na yan. Ang siniri dito, hindi ka maiinip, mapawala ng stress. Kaya okay lang, mauna kayo, ayos lang. Hindi naman ako nagmamadali. Drive ako ngayon, Friday ngayon, Sabado bukas, mayroon akong buong araw mag-drive. Linggo pa ng hapon ang aking delivery. So baka nandun na ako bukas ng hapon sa Calgary. Tama yan. Magantay-antay na lang tayo. Hopefully sa Calgary guys hindi masyadong lamig. Kasi nung nakarang video natin, di ba, nadaanan natin yung matinding doon, bumabagyo. Sana tapos na. Magsa-summer na. Huling summer na namin ni Cordapia ito. Tapos bayad ka na. Thank God. Kapag may tiyaga, may nilaga. Tama yung kasabihan. Right lane close, sabi niya. Distraction. Minsan maganda talaga pagka guys, tracking. Kasi nakikita mo itong mga siniring ganito. Minsan din nangungulila ka sa family mo. Ngayon talaga wala sigurong perfecto. Pero ang sarap lang sana pagaramdam kapag kasama mo lagi yung pamilya mo sa biyahe, nasaan ka man. But anyway, we never know, right? Balang araw baka makaharap na rin ako ng company na mag-i-stationary at ko sa Winnipeg.
Alright guys, ayan. Dito na tayo sa Flying J Post Falls, Idaho. Dito na tayo matutulog guys. Magpabukas na lang uli natin ito. Ano? Flying J. Matulog. In 400 feet, arrive at Flying J on the right. Okay. Tapos bukas mag-shower naman ako dito. Maligo tayo. Tamang ligo rin. Para presko ulit tayo bukas pag magsimulang magmaneho ang inyong Apulacan. You know what I mean? Garahe muna tayo mga kaibigan. Pahinga. Total naman bukas andun na rin naman ako. Malapit na rin naman. Mga 7 hours driving na lang mula dito hanggang dun sa Calgary, Alberta. Bukas na tayo tatawid ng Kings Gate. Alright guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Salamat sa panonood nyo sa video vlog ng Lakay Tracker. Salamat sa panonood sa mga update ng buhay truck driver dito sa Canada ng Lakay Tracker. Thank you for watching. Peace out guys. Bye bye. Lakay Tracker.